ikaw. Sa'yo mga bay? Hindi, teka lang. Ano ba to? Laman. Magkano yung laman nyo? 25. Ah, 25. Ano yung order mo, Rol? Wala na ka ng kinabaratuhan. Ha? Barato na. Ito, magkano to? 25 din. 25. Ito yung laman na lang. Ano lang bay? Yan na lang laman. Isa. O, isa lang. Isa. Hmm. Ano yun dyan? Metro Manila dyan? Okay na po ito. Okay na yan? Okay, Limang rice po. Lima, Mikoy? Oo, sige lang. Ha? Oo. Pat. Gawin natin. Anim. Gawin mo lang anim, te. 25 po ito. Ano magka? Ito? Rice. Kasi bayad po muna wala Ay, doon? pangalan. Pagkakat niya na po. pila may dugo niya, dugo? Sit. R. Oh.